Paninisin ng Russia sa Ukraine sa pagsalakay ng mga drone sa Moscow skyscraper BBC News. Kamusta mga kasensei? Narito na naman tayo para sa panibagong balita mula sa seleb ng pampubliko at pandaigdigang mga kaganapan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang kaganapan sa Russia kung saan umano'y sanisi nila ang Ukraine sa pagsalakay ng mga drone sa isang skyscraper sa Moscow. Sabay-sabay nating tunghayan ang mga detalye at paliwanag sa likod ng pangyayaring ito. Sa pinakahuling ulat, sinabi ng Russia na kanilang napinsala ang tatlong Ukrainian unmanned boats na nagtatangka umano na salakayin ng dalawang Russian naval ships sa dagat itim na higit sa 300 kilometro layo ng Sevastopol. Dagdag pa rito, inami ng Russia na noong dalawang linggo ang nakalipas, may mga Ukrainian marine drones din na umatake sa tulay na nag-uugnay sa Crimea at Russia. Sa mas maagang ulat, sinabi rin ng alkalde ng Moscow na mayroong isa pang nighttime drone attack sa business district ng lungsod, ang ikalawang pagsalakay sa loob ng tatlong araw. Ayon sa mga autoridad, ang drone ay bumangga sa parehong commercial tower block na naapektuhan noong linggo. Kasalukuyang nandoon na rin ang mga emergency services ngunit wala pang impormasyon tungkol sa posibleng pinsala o pinsala sa katawan. Nagawang ibaba ng mga sistema ng air defense ang ilang iba pang mga drone na umatake. Samantala, sinabi ng alkalde ng lungsod ng Kharkiv sa Ukraine na hindi bababa sa tatlong mga drone ang tumama sa mga populated na lugar ng lungsod, kasama na ang pagkasira ng dalawang palapag ng isang college dormitory at iba pa sa city center. Isang tao ang nasugatan ayon sa mga ulat. Ngunit sa kabila ng mga pahayag na ito, wala pa tayong tiyak na matitiyak kung talagang ang Ukraine ang nasa likod ng mga drone attacks na ito. May mga naunang kaso na kung saan tila ang Ukraine ang responsable sa mga ganitong uri ng drone strike sa Russia o sa kanilang kontrolado na teritoryo sa loob ng Ukraine. Mahirap talaga magsabi ngayon. Ang mga tanging basehan lamang natin ngayon ay ang sinasabi ng mga Russian officials at ng alkalde ng Moscow tungkol sa mga Ukrainian drones na umanoy binaba at ang pagkasira ng parehong skyscraper. Gayun din, mayroon tayong hindi pa napatutunayan na footage ng isang high-rise floor na may mga nabasag na salamin. Mahirap talaga ngunit may dalawang posibleng senaryo. Maaaring gawain ito ng Ukraine na ginawa na nito dati. Ang mga ganitong klase ng atake ay nagdudulot ng psychological pressure. Hindi naman bigla-bigla na lang nating makikita ang mga tropang Ukrainian na magtatangka na sakupin ang teritoryo ng Russia. Isinasagawa ito bilang depensa ng Ukraine at iyan din ang isang bagay na kinakabahan ang kanilang mga kalyadong mga bansa sa kanluran. Gayunpaman, hindi rin natin dapat kalimutan na ang Russia ay isang bansang gumagamit ng mga peking operasyong bandera para magbigay lugay sa mga military operation nila. Isa rin silang bansa na kamakailan ay mayroong pinagdaan ng sinasabing panggugulang. Kaya't kailangan tayong maging matalas ang mata at tingnan ang iba't ibang posibilidad hanggang sa dumating ang mas maraming impormasyon. Ngunit nakakatuwa, ang Ukraine ay halos araw-araw na nabibiktima ng mga salakay mula sa kalangitan. Ngunit kapag nangyari ito sa Russia, nakakakuha ito ng mas maraming atensyon. Ngayon, ang mas malaking tanong dito ay kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Sapagkat, tulad ng nabanggit kanina, ang mga ganitong atake ay karaniwang nangyayari sa Ukraine araw-araw. Ngunit ang pansin ang nakuha ng kamakailang pagsalakay sa Russia ay malaking bagay. Sa kasaysayan, mayroon ng higit sa isang daang drone attacks na naganap sa Ukraine, kung saan karaniwan ay mga infrastruktura ng enerhiya at mga militar na lugar ang mga tinatamaan. Sa huling panahon, mayroon na rin tayong mga nakikitang mga drone na lumilipad sa Russia, na may mga propeller engines. Isa itong kakaibang pangyayari, kung saan kapantay ang mga Iranian-made Shahid drone na nakikitang lumilipad sa mga lungsod tulad ng Kiev. Dahil sa kabagalan ng mga ito, minsan ay nakakalusot ito sa mga sistema ng air defense at nagdudulot ng malalaking pinsala. Ang layunin ng ginagawang mga airstrike ng Russia sa Ukraine ay upang supala ng populasyon at mabawasan ang kanilang morale. Ang mga ito ay hindi talaga nakakaapekto sa resulta ng mga kaguluhang militar. Gayunpaman, kapag nakakita ang mga tao sa Russia ng mga pagsabog sa financial district malapit sa kanilang tahanan, at kung naririnig nila ang mga pahayag ng kanilang presidente tulad ni President Zelensky na ang gyera ay lumalapit na sa kanilang mga durungawan, nagiging komplikado ang trabaho ni Vladimir Putin sa pagtatanggol at pagpapalakas ng kanyang mga tropa para sa laban ng naghihina na. Kaya, talagang nakakaengganyo at naiiba ang epekto ng mga airstrike depende sa kung alin ang sinasakop na pampublikong lugar. Ito lamang ang mga impormasyon na mayroon tayo ngayon tungkol sa pagsalakay ng mga drone sa Moscow skyscraper at ang mga posibleng kaugnay na pangyayari. Huwag tayong agad-agad magpasya at tingnan natin ang mas malawak na larawan sa likod ng mga ito. Ito ang ating panawagan bilang mga taga-subaybay ng balita. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli, mga kasensei. Ingat po tayong lahat at mag-ingat tayo sa mga aktwal na pangyayari sa paligid natin. Maraming salamat at magandang araw.